So, puri ng ating dagin ng Diyos, palapakan po natin ang mahal na Panginoon. sabi ng praise the Lord, puri ng mahal na Panginoon. Tayo po mga minamanghal ay pansamantalang tumayo, mga minamanghal, upang tayo po magbigay galang alas sa mga banal na salita ng ating dagin ng Diyos natin mapag-aaral, natin mapakinggan. At binibigay po po sa ating beloved ordained preacher, beloved brother, nanding manalang. Palapakan natin ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Uriin po ating pinakamahalapay ng Jesus. May lahat rin magkaisa na bumalangin. Opo, pinakamahalapay ng Jesus. Salamat po muli sa kabay at patnubay mo sa aming balagawain ng Arto na Dingo. Sa uling linggo na naman ang buwan ng Marso. malapay ng Salamat po. Mga kapatid na nakadalo. Salamat po, malapay ng Sus, sa paglangis mo sa pagpupuring namin ng Joyful de Patuto na mga kapatiran ang bibigay kalakasan sa aming pananampalataya. Salamat din po malapin sa awit ng mga choir, higit sa lahat sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Pinakamamalapin salamat po sa yung matamis na presensya. At sa pangunang dalangin namin, mga pastor, Bandilis Willis Radal Mela, end-time prophet, Father, there is Jesus, anoint yourself, but, oh Lord God. Father, there is Jesus, make me a blessing to others, oh Lord God. Hallelujah, bless the word, Father of Jesus. I beseech you, Lord God, to please open the minds and understanding of my beloved brethren, speechless and new ones, Lord God. Bless the word, Father of Jesus. Use me, Lord, to preach thy gospel with love and power. Father, there is Jesus. Touch them, Lord God. Touch them, Lord God. Bless the word. Thumbs and abilities, jesus cast out in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Visited beloved brethren, visited beloved viewers, sa lahat po ng mga nandiyan sa inyong mga tahanan, sa ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa abroad na ating mga kapatiran, sa iba't ibang mga bansa, araw na ating mga kapatiran, at sa ating mga Muslim brethren, Muslim brothers, hallelujah. Assalamualaikum sa inyo po na nandiyan sa iba't ibang bansa, Hallelujah, na tayo po ay nagkapasalamat sa ating Malabang na patuloy tayo nagkakasama-sama sa ating Balagawain. Sa kabila ng, sa ibang lugar, ay eh, nagkaroon na naman po ng mga problema, lockdown na naman ng ibang mga lugar. Hindi naman po makadalo yung ating mga kapatiran. Hinigpitan na naman sila. Hindi naman makabiyahe yung iba nating mga kapatiran. Kung bagani, tumatawag nga kung ano ang gagawin nila. Hindi eh, wala po tayong magagawa pag natin na tayo. Yung iba naman, nagtatanong kung talaga bang sila yung magpapabaksin. Talaga bang kailangan yan? Eh, ang masasabi ko pa mga ko sa atin, ang mga naglilingkod sa Mahal na Panginoon, wala naman po tayong sakit na COVID-19. Kaya nasa inyo po yan kung batas na dyan sa inyong mga barangay, sa inyong mga lugar, eh, mag na po kayo na hanggat maare, abang maaga pa, ang aking pong masasabi sa inyo ay wag sana tayo magpabaksin. mag na lang tayo na wag tayong tablan ng karamdaman COVID-19 o anumang mga karamdaman kasi pag nagkaroon ka ng karamdaman ngayon na nagpa-hospital ka, ang iyan ko agad sa iyo, swab test. Kaya ano ka agad, kung magano eh, naalaman lang na may lagnat ka, may ubo ka, may sipon ka, masakit ang lalamunan mo. Nako, delikado ka agad ang lagay mo. Baka ikaw ay asymptomatic o under observation. Eh, marami po lugar ngayon ang Delikado. Kasi na po sa buong mundo, milyon na po ang namamatay dahil sa COVID-19 at iba-ibang sakit. Milyon ang nagkasakit sa buong mundo. Sa Pilipinas, nako, konti na lang, magkakaano na tayo talaga, baka hanggang Desyembre, katapusan pala ngayon ng huling linggo ng Marso, Paano po yung siyam na buwan pa na darating? Meron ng almost 600 plus ang may sakit. At ang namamatay ay 13,000 plus. Hindi po minus eh. Kundi plus, plus, plus. Ang nangyayari. Eh, lahat na, bata, matanda, mayaman, mahirap, may pinag-aralan, walang pinag-aralan. Mayaman at mahirap, yung kumakain at yung hindi kumakain, nako, kakasakit na talaga. Eh, sabi ko nga, totoo ang salita ng Diyos na pinaiisip sa akin ng Mala Panginoon, lahat ng tao sa buong mundo, hindi exempted sa problema. Lahat tayo may problema. Hindi tayo exempted sa karamdaman. Lahat ng tao ay pwedeng magkaroon ng karamdaman. Naglilingkod sa Diyos at hindi naglilingkod sa Diyos. At hindi tayo exempted lalo na sa kamatayan. na sabi ng Biblia, itinakda ng Diyos sa tao ang mamatay na minsan. Pagkatapos ay ang pag -uukom. Bago natin pag ng salita ng Diyos, magandang-magandang oras, magandang hapon sa ating mga labanginista with Israel and Meda. I love you so much, beloved pastor. And sa ating mga beloved Amida children, sa turo at aral ng ating beloved mama Dear. hindi natin makalimutan ating mala pastor mama Dear, ginamit ng Diyos para ako po ay makakilala sa mala pinoon at maglingkod sa Diyos at maging manggagawa ng Diyos ngayon nangangaral ng salita ng Diyos. At ang aking buong pamilya, salamat sa mahal na Panginoon, na kung saan eh, talagang yung aking mga anak, hindi naturoan na sila po ay humawak ng sigarilyo. Hindi naturoan na sila yung humawak ng inuming nakakalasing, yung alak. Kahit anong klaseng pagsusugal, hindi sila naturoan. Hindi sila natuto pag mamariwala, pag drugs, pag sya wala yan. Kung ba ako ang natuto dahil yan ang aking buhay bago ako nakakilala sa Malapay no, Maraming bisyo, maraming barkada, ibebang ibang lugar. barkada sa mga masamang tao. Talagang hindi ko makakalimutan sa buhay ko. Habang ako'y nabubuhay, yan ang aking patutuo na barkada sa mga holdapper, sa mga magnanakaw, sa mga aket bahay. Terrible. Sabi ko nga sa inyo, ang bahay namin ay nasa Caloocan City muna sa 7th Avenue. Doon ako namulat sa pagsusugal. Dahil elementary grade pa mga ako, nagsusugal na ako. Hindi ako humingi ng baon sa aking mga magulang. Sa ako humingi ng Baon. Dahil pag nanalo, may baon. Pag natalo, magtiis. Grabe. Kaya nung ako'y nakatapos ng high school, sa Sugal, nung ako'y magkukuleyo na, umigil na ako sa pag-aaral dahil nagkasakit na ako. Nagkaroon na ako ng acute ulcer, acute appendicitis. Napasma yung aking kamay, Palsmado ang aking paa. Marami na akong sakit na nararamdaman. At the age of 15, 16, 17, yan, malala na. 18 na ako, no, nagkaroon ako ng sakit na grabe. Sabi nga ng Chinese General Hospital doctor, mamamatay ako at the age of 20. E 18 years old ako na makakilala sa mga labing walong taon. Kaya yung 1920, yun lang ang itatagal ng buhay ko. 19 years old ako or 20 years old, mamatay na ako. Eh yung barkada, hindi ko na maalis yun. Yung sugal, hindi ko na maalis. Dalagang yun ang aking buhay. Nagsisimba naman ako sa kapo sa Baklaran. Pupunta ako ng groto. Malaan Lumipat kami sa Novaliches, sa Sauyo, Novaliches. Kami ang kauna-unang nagtayo ng bahay doon. Wala pa, wala pa nakatayo na bahay doon sa lugar namin. Bukid na bukid yun. Terrible, pag naalala ko yun. Walang mga bahay doon. Pero ngayon, sa Sauyo, Novaliches, seksika ng bahay walang wala ka na makita ang bakanting lugar, siksikan, terrible. Kaya doon ako sa barkada na namulat uli ng panibagong gawaing masama. Ang barkada ako sa mga fraternity, sa acro boys, tsaka sa mga taugama. Magamat magkakaibigan, magkakaaway, pero nasa iyo na yan. Kung mabuti kang kaibigan, mabuti rin sila. Pag masama kang kaibigan, masama din sila. Kaya ako nakikibagay na lang ako. E, wala akong magagawa eh, kasi kailangan kong mag-join para protektado. Kasi noon, sa panahon na yon, gusto ko marami kong kaibigan masamang tao. Para pag napaaway ako, may mga tutulong sa akin. Paggagawa ko ng masama, may tatakbuhan ako. Imagine, napap napapaabot ako sa Blooming Trill, sa Bisyo. Napupunta ako ng Pasay, napupunta ako ng Tondo. Grabe. Sa Muriones, sa Balut Tondo, sa Blooming Trill, sa Karirahan, sa Santa Ana. Ay, dami talagang lugar na kung saan-saan ako nataboy. Pero nung na ako'y nagkasakit na, yan, napirmi ako sa bahay. Hindi na ako makaanis. Dahil talagang natatakot naman ako mamatay. Dahil isipin niyo, mamamatay ako, 20 years old lang ako. Binata. Pero lulong sa bisyo. gawaing masama. E eh, Disyembre na yon, malapit na matapos ang 1978, nagkaroon ng Bible study sa kapitbahay namin. Pumapalakpak sila, nag-hallelujah, praise the Lord, maawit sila ng antanging alay ko, handa ka na ba, ibigay mo ang buhay mo sa Diyos, parang tumatama lahat sa pandinig ko, sa akin sarili yung kanta. Kaya isang gabi, Nagdesisyon na lang ako na pumunta sa kapitbahay para manuod, para makinig ng salita ng Diyos. At yung malapastor, mamadir, nandun sila, pati mga anak, mga bata pa yung mga anak, matin na ako. Nagtataka ako bakit nung pagpasok ko sa gawain, umiyak agad ako. Naramdaman ko agad yung paghipo ng malapastor sa akin maramdaman ko kagad yung presensya ng Diyos. Kaya bang nagpupuri o maawit, hindi ako marunong tumawag sa Diyos kasi nagsusugal ako eh. Wala akong panahon sa Diyos eh. Wala akong panahon natatawagin ang pangalan ng Malabang Isus. Kasi busy ako sa barkada, busy ako sa kaibigan, sa sugal. Pero yung gabi na yon, nagulat lang ako, sabi ng mga nandun, I love you Jesus, I love you Jesus. Gumaya ako. I love you Jesus, I love you Jesus, I love you Jesus. Tapos nag-Hallelujah, Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Gumaya na rin ako. Hindi ko alam yung kanta. E eh meron silang song roll. Napapasabay akong kumanta. Hanggang sa ginakanta nila yung talagang maramdaming kanta nakakayak nakanta kanta. Kung ba handa ka na ba humarap sa Diyos? Kaya sabi ko, Panginoon, mahal kita. Tinuruan nila ako, sabi mo, I love you Jesus. Mahal na Jesus. Pumasok ka sa aking puso. Yun, oh, sinasabi nila yun. Ginaya ko yun. Agad sa na napalud ako, umiyak ako, iyak ako ng iyak hindi ko na pinapansin yung mga kapitbahay namin, hindi ko na pinapansin yung mga kaibigan ko, mga kakilala ko, kasi umating kami. Pero nung iyakan na, ako na lang naiwan. Nagbabaan yung mga kasama ko. Nagbabaan yung mga kaibigan ko kasi parang nagtataka sila. Kumakanta kami, joyful song, solemn song, tapos iiyak, tapos manginginig, mapupuspus ng Espiritu na Diyos. Nako, ang pag-uusap dun sa tapas, mga nababaliw na kami. Kasi, kumakanta ng masaya, tapos mamayang konti, pag solim, iiyak. Kung dun, talaga maninibago eh. Eh, nanibago nga ako pero hindi ko na pinansin. Basta nang naalala ko yung panahon na yun, grabe na yung sakit ko. Sabi ko, Mahal Jesus, pagalingin mo po ako at maglilingkod ako sa iyo. Mahal na Jesus, baguhin mo po ang buhay ko. Maglilingkod ako sa iyo. Yung pala binabanggit ko, Mahal Jesus, pagalingin mo ako. Baguhin mo ako. Hindi ko muna binanggit doon yung alisin yung mga bisyo ko. Kasi ako yung breadwinner sa bahay, sa sugal. Lahat ng pagsusugal. Talagang minastermind ko yan. Talagang pinag-aralan ko, nilagay ko sa isip ko, minaster ng isip ko. Numero. Kasi pag ikaw ay marunong sa numero, hindi ka madadaya pag patungkol sa pera. Kasi numero ang bilang ng pera. Kaya yan ang pinag-aralan ko. Hanggang sa nag-aatin ako, nag-aatin, itong living testimony ng buhay ko, hindi ko makakalimutan. Hanggang ngayon, From 1978, ngayon ay 2021 na, pinagaling ako ng Mahalapang Hinsus sa madaling salita. Binago ako ng Diyos. Iningatan ako ng malapang Hinoon sa lugar namin. Terrible, dami kong naranasan na aksidente. Dami kong naranasan na sakuna. Terrible. Pero ang Diyos hindi ako pinabayaan. Totoo pala yung nasa Biblia. Nasa tiyan ka pa ng nanay mo, hindi ka pa ipinapanganak, pinili ka na ng Diyos. Kaya na ako'y naglingkod sa mga lapay noon, nalaman ko na na pag-aralan ko sa lita ng Diyos, na yun pala. Napaka-importante pala na maglingkod sa Diyos. Kaya sabi nga ng kasulatan a time to be born and a time to die. Oras lang ha a time to be born and a time to die. Oh. Kaya kahit anong oras ka pinanganak, anong buwan, anong taon, oras lang ang pag-uusapan. Kaya tignan nyo, ang daming pinapanganak ngayon sa ospital. Pwede na tatagal ng isang buwan. Pagkatapos yung isang buwan, patay. Yung iba'y pinapanganak, naglimantaon taon, pagbago bago mag na taon, patay. Yung iba, umabot ng sampun taon, bago maglabing isang taon, patay. Yung iba, talagang grabe, tumanda na. Nalaman na nila yung pagtanda, dumarating talaga ang kamatayan. Kahit na may sakit o walang sakit, darating talaga ang kamatayan. Yung mga na-aksidente, Nakakasurvive pa pag nagagamot. Pero pag hindi na nagamot, wala na. Patay na talaga. Yung iba nga, eh, hindi pa ipinapanganak. tiyan pa lang ng nanay niya. Oh. Inililibor pa lang ng nanay niya. Nine months, tiniis. Bago ipanganak. Na-over na pala dun sa, sa tiyan. Over month na pala. Namatay na ang baby sa tiyan. Kaya yung tiyan ng nanay, Pati nanay, nadali na tuloy. Namatay ang nanay, pati ang anak na nasa loob ng tiyan, patay. Kaya hindi natin hawak ang ating buhay. Kaya bang dahil po may buhay, may lakas, maglingkod tayo sa Diyos. Ito na lang ang magagawa natin sa panahon na ito. Hindi na natin alam kung anong mangyayari, lalo nito sa panahon natin ng COVID-19. Wala na. Palala na ng palala ito na talagang papunta na ito sa... Kung baga eh, masasabi ko na lang na ang lahat ng tao ngayon eh, mag-iisip na magsususide na eh. Susidal na tayo ngayon sa panahon natin. Dahil bahala na kung mabuhay, bahala na kung mamatay. Kaya ang gobyerno hindi na rin malaman kung anong gagawin. Lahat ng mga, mga nanonungkulan sa gobyerno hindi na rin malalaman ang gagawin. Yung iba may makakain, okay. Yung iba wala makakain, okay pa rin. Yung iba yumayaman, nagpapayaman. Yung iba mahirap, mahirap pa rin. Okay. Kasi pinaasa tayo sa ating reliyon. Imagine kung nasa reliyon ka, mamatay ka na makasalanan, pupunta ka pa sa langit. Nasa reliyon ka, mamatay ka na magnanakaw, pupunta ka pa rin sa langit. Masama na ginagawa mo, may puwang ka pa rin sa langit. Bakit? Pagpasok mo sa simbahan, bibintitahan ka lang. Bibinsikan ka lang ng tubig ni Father so and so. O? Oh, may sakristan pa. Yung mga loved ones, nag miyak. Bakit mo ako iniwan? Bakit ka namatay ng maaga? Wala na maghihirap ng pamilya mo, eh, nasa simbahan, ang inaasahan ngayon nila, langit. Pag dinala sa simbahan, nawisikan ng tubig, langit na. Hindi po totoo yan, turo na yan ng reliyon. Wala kang mababasa na sign of the cross sa Biblia, maliligtas ka. Meron sa Biblia, signs, wonders, and miracles na gagawin ng Diyos. Manalangin ka ng Abaginong Maria, wala sa Biblia. Ang prayer na nasa Biblia, Lord's Prayer. Yung Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and power and glory forever and ever. Amen. Yun na nga sa Biblia may amen. Yan tinuro sa atin na panalangin ang Maria. Wala na nga sa Biblia, nag pa yung mga nagkikinig, yung nagturo tuturuan lahat ng tao mag-amen. Sumasang ayon. Eh kung sinabi ng panalangin, itatapon tayo lahat sa impyerno, may susunod kaya na mag-amen? Oh, di wala. sasabihin, pupunta tayo lahat sa langit, mag amen Oh. Eh ang tinuro sa atin, wala nga sa Biblia, eh, paano tayo pupunta sa langit? Masasaktan kayo kung aming pinapangaral ang katotohanan. Kaya namin pinapangaral ang katotohanan. Gusto namin mapalaya kay ng Diyos sa buong katotohanan. Dear Jesus, is the way, the truth, and the life. Siya ang daan, siya ang buhay, siya ang katotohanan. Kaya nung ako ako'y naglingkod sa mahal na Panginoon, ito, kahit na ubusin ko ang lakas ko sa pangaral ng salita ng Diyos, kahit ubusin ko ang boses ko, mamalat, maubusan ng lakas sa pangaral ng salita ng Diyos, gagawin ko. Miski araw-araw pa. Imagine, nakasulat ang pangalan mo sa langit. Meron ka pa bang oras sa gugugunin sa sandibutan? Panahon mo, gugugunin mo pa rin sa sandibutan? Magpapayaman ka, maghanap ka ng pera, lahat ng gagawin mong trabaho, pansinin mo sa iyong sarili. Trabaho ka ng trabaho, para ka lang naglalagay ng, ng pera sa butas na lalagyan. Ipon nga ng ipon, wala namang naipon, nagagastos. Oh? Pagod ka na sa umaga, pagod ka na sa gabi, pagbukas, trabaho ka na naman. Magpahinga ka na lang kung matutulog. Eh kung hindi ka na magising, Meron bang silbi yung naipon mo? Wala din. oh yung mga matatalino tao nga, yung matatalino ng tao, magagaling na mga tao. Mga manluloko rin. Marurunong na, magagaling, matatalino. Para magkapera, nang loloko pa ng tao. O, tingnan nyo, samantalang yung mga mahirap, nagpapagod, nagtatrabaho, Buong panahon, buong lakas, ginugugol sa trabaho para magkapera. Yung simbahan, yung ating kinalagis ng reliyon, sila ang pinakamayaman sa buong mundo. Dahil lahat ng kayamanan ng iba't ibang mga bansa, dinadala doon sa simbahan, sa Roma-Batikan. Kaya ang ganda ng buhay ng mga nandunin, ng mga obispo, ng mga kardinal, ng Santo Papa, tinatawag nating Holy Father, ang ganda ng buhay. Samantalang yung mga tao, isang kaig, isang tuka. Pag walang trabaho, walang makain, naghihirap. Bakit hindi natin subukan, balikta rin kaya. Lahat ng mga mahirap sa buong mundo. Lahat ng mga tao wala lang pag-asa sa buong mundo. Balik ta rin natin. Tayong pumunta doon, tumira naman tayo sa marangyang buhay. Hindi yung sila nagpapakasasa sa kanilang buhay. Tapos sinasabi nila makadiyos sila, makatao. Bakit tinitignan nila ang sandibutan? Hindi. Tinatakpan nila yung kanilang mga mata. Pasat ang ginagawa nila, kunyari lang yan, na makadyos yung mga yan. Tinuro yung panalangin na hindi totoo. Sasabihin nyo, makadyos kayo. Tinuro nyo yung pagsamba sa ribulto. Tinuro nyo yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Sasabihin nyo, makadyos kayo. Samantalang sa Biblia, ang sumasamba sa ribulto, sumasamba sa mga gawa ng kamay ng tao, naglilingkod sa demonyo. Di is kayo na nandyan, hindi Diyos ang pinupuri ninyo. Hindi Diyos ang pinaglilikuran ninyo. Demonyo. Kaya tignan nyo, ang mga tao naging alipin ang mga iba-ibang klaseng kasalanan ang ginagawa ng tao. Kaya ang buong mundo, terrible. Nadaya na, naligaw pa. Kung ba gano'n yung kalsada, puro bako, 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 bako. Wala nang pag-asa na magkaroon ng magandang dadaanan ang mga nasa reliyon. Wala nang pag-asa talaga. Wala talaga. Bakit? Kahit patay na eh, Patay na nga. Hindi naglingkod sa Diyos. Pag ipinasok sa simbahan, pupunta pa rin sa langit. Sino may sabi niyan? Namatay na magnanakaw namatay na smuggler, namatay na rapist, namatay na drug addict, namatay na shabu-addict, namatay na gumawa ng kasalanan, iba-ibang klaseng kasalanan, hindi ka nakatawag sa pangalan ng Diyos, na pa ng hindi nagsisi sa kanyang kasalanan, sasabihin natin pupunta pa sa langit, ang impyerno naghihintay sa inyo. Dahil ang Biblia nagsasabi, kung ang mata mo makapagbibigay ng kasalanan sa iyo, tanggalin mo. Di ba wala kang mata na nasa langit ka kesa meron kang dalawang mata na nasa impyerno ka. Kung ang kamay mo makapagbibigay ng daan para ikaw ay magkasala, Putunin mo ang mga kamay mo, tanggalin mo. Di ba ding wala kang kamay basta nasa langit ka? Kaya sa meron kang dalawang kamay na ikaw ay sa impyerno. Paamo, nagiging para magkasala ka. Putunin mo yung mga paamo. Kung ayaw mo putunin yung dalawa, magtira ka ng isa. Kung ayaw mong putulin yung dalawang kamay mo, magtira ka din ang isa. Kung ayaw mong putulin ang kamay at paa mo na parehas, magtira ka ng tig-isa. Di ba rin nasa langit ka? Kaya sa kumpletong sangkap ng katawan mo, mata, kamay at paa na taga-impyerno ka. O ngayon, ano, pwede ba yung ginagawa natin na kasalanan? na magiging daan para tayo makapasok sa langit, kung yung bibig mo, lagi ka nagmumura, gumagawa ng kasalanan, nagbibisyo, naglalasing, lahat na ng klase ng inuming na na alak, pumasok na sa bibig mo. Sigarilyo, local o stateside, na sigarilyo, iba-ibang klase, pumasok na sa bibig mo. Nagkasala ka, nagbumura ka. Gumagawa ka ng kasalanan. Anong gagawin mo? Tanggalin mo yung bibig mo? Tanggalin mo? Hindi yun ang sinabi ng Biblia. Grabe oh. Kaya ang Diyos iba oh. sa ng Jus. Diyos. Yung kamay, yung mata, yung paa lang ang binigyan ng malapay noon ng ano eh. Nadukutin mo yung mata mo, putulin mo yung paa mo, putulin mo yung kamay mo. Ngayon, kung nagkaroon ka ng sakit, alimbawa, gangrina, ketong, nagkaroon ng sakit ang leeg mo, leeg mo. natulad sa sakit na diabetes, pag malala, putulan ng paa. Kamay. Tanggalin yung isang kamay. Ngayon kung sa leg tumubo yan, puputulin mo yung leg mo? Tatanggalin mo yung leg mo? Oh, ang laking, question. Pero sa Biblia, iba. Pagbalik ng mahala Panginoon, second coming of the risk Jesus, may mga maiiwan sa tatakan ng 666. Ito na yon, Umpisa na. Malapit na ito. Yung mga maiwan sa pagbalik na malapit noon sa rapture of the church, rapture ng mga anak ng Diyos, para ikaw ay makapasok sa langit pa rin, 1% o 1% ng tsansa, magpaputol ka ng ulo. O wala kang sakit, ha? Wala kang sakit para makapasok ka sa langit, hindi yung buong katawan mo ang itapon sa impyerno, magpapugot ka ng ulo para tagalangit ka pa rin. Imagine, grabe, grabe ang word of God. Nagkakasakit tayo, buong parte ng katawan, mula ulo hanggang paa. Sa labas, sa loob ng ating katawan, Iba-ibang sakit din. Iba-ibang sakit din, no? Nagkakasakit tayo sa labas ng ating katawan at sa loob. Kaya pagdating sa loob ng ating katawan, ino-opera. Sa puso, o-operahan. Sa atay, o-operahan. Sa bituka, o-operahan. Lahat ng loob, na merong pwedeng operahin o operahan. Samantalang sa labas, masugatan ka, pwede mong tapala ng gamot, peklat ang labas. Yung daliri mo, matanggala ng kuko, magtataka ka. Nawala na yung kuko, after one month, two months, tutubo ulit yung kuko. Magtataka ka talaga kamay at paa. Nagpagupit ka, nagpagupit ka, nagpakalbo ka. After one month, two months, tutubo na uli yung buhok mo. Pagbata ka pa, nabungi ka, tutubo pa yung ngipin mo. Pero bag malaki ka na, natanggal na yung ngipin mo, hindi natutubo. Kailangan mo na magpapustiso. Tingnan nyo, grabe ang salita ng Diyos kung pag-aaralan mo. Pag naputol yung ugat, kahit anong klaseng ugat na maputol, may dudugtong ba ng doktor? May dudugtong ba ng dalubasang manggagamot? Pero ati binabing Mr. Lorna Mendoza, naputol yung ugat sa batok, Himala, nag-aate, nag-aate sa gawain ng Diyos, Nagpa-check up, nagtaka yung doktor, bakit nadugtong yung naputol na ugat? Gawa ng Diyos yan! Hallelujah! Himala! Umurong na yung dila niya. Hindi na siya makapagsalita. Hindi niya mataas ang kamay niya. Hindi na siya makalakad dahil na-paralyze. Pero tingnan nyo, ang malabang Jesus, gumawa ng himala sa kanya. Pinagaling siya para mapatunayan ang Diyos ay eh, nagpapagaling ang Diyos na eh, nag-iimala. Amen! sa dami ng natanggap natin pagpapala, paano ka hindi maglilingkod sa Diyos? Paano mo sasayangin yung kaligtasan mo? Nakasulat na ka pangalan mo sa langit? Hindi ka pa magbigay ng 100% na paglilingkod mo sa Diyos? Naging palaran ka pa rin sa saldiputan? Wala na kang pakinabang sa saldiputan! Sabi ng Biblia, langit at ang lupa nilipas. Ngunit ang salita ng Diyos mananatili magpakailanman. Only one life will soon be passed, but only what but only what done for Christ will last. Langit at ang lupa nilipas. Imagine ang langit. Lupa, nilipas. Mawawala lahat ito. Mawawala lahat. Yan ang pagtakaan mo. Mawawala ang langit. Mawawala ang lupa. Pati ang dagat, mawawala. Mawawala, mawawas out lahat ng mga puno, lahat ng mga bagay ng Diyos sa sandiputan. Pero ang salita ng Diyos mananatili. Grabing kapangyarihan ng Diyos kung iisipin mo. Kaya pala ang buhay natin, sabi nga, pinairam lang ng Diyos. Pag na ng Diyos, tutuldukan na niya eh. Hindi ba rin sana kung koma'y eh, niya yung kama? E eh, tulduk na eh. It is appointed unto man wants to die. But after this, the judgment, may may kadugtong. But after this, the judgment, nakadulduk na, pero dinugtongan pa oh. But after this, the judgment, grabe. Grabe. Kaya anong pakinabang natin? Wala talaga. Kaya kung mamatay ka na hindi ka naglingkod sa Diyos, impyerno ka na. Pero kung mamatay ka naglingkod sa Diyos, sa langit ka na. Amen! Hallelujah! Kaya pala ang salita ng Diyos, ang mabuhay at mamatay kay Kristo ay pakinabang. Kaya it is appointed unto man wants to die, but after is a judgment, kaya pala yung binanggit ko kanina, at time to be born, and a time to die. Simple lang isipin. Habang buhay ka, maglingkod ka ng maglingkod sa Diyos. Gugulin mo ang buhay mo sa Diyos. Then, oras lang ang pagitan. A time to die, or time to born, and a time to die. Una muna, ipinanganak tayo na buhay, hindi natin alam kung ilang taon ang itatagal natin, darating din pala yung panahon na ikaw ay mamamatay. Kaya wala kang ligtas. Yan ay nasa Ecclesiastes, basahin natin. Kapitulo 3, Lahat ng talata dyan, mababasa nyo, ang ganda nito eh, pinag-aralan ko ito eh. Kapitulo 3 hanggang 11. Basa. Dito po sa Ecclesiastes 3, talata po yung 1, patuloy ang basa. Sa bawat bagay na may panok, kapanahunan at panahon, sa bawat panukalas sa silong ng langit panahon ng kapanganakan at panahon ng kamatayan panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng itinanim panahon ng pagpatay panahon ng pagpapagaling panahon ng paggiba at panahon ng pagtatayo panahon ng pagiyak at panahon ng pagtawa panahon ng pagtangis at panahon ng pagsaway. panahon ng pagpaghagis ng mga buto at panahon ng pag pipisan ng mga buto. Panahon ng pagyapak at panahon ng pagpipigil sa pagyapak. Panahon ng paghanap at panahon ng pagkawala. Panahon ng pag-iingat at panahon ng pagtatapon. Panahon ng pagpunit at panahon ng pananahi. Panahon ng pag pagtahimik at panahon ng pagsasalita. Panahon ng pag-ibig at panahon ng pagtatanim. Panahon ng digma at panahon ng kapayapaan. Anong pakinabang ng, ang itinatamo niya sa gumagawa ng kanyang pinagpapagalan? Aking nakita ang sakit na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng tao upang pagsanayan. Ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahunan niya on. inilagay rin niya ang salibutan sa kanilang puso na anupat hindi matalos ng tao ang mga ang gawa na ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Amen. Tingnan nyo, ang dulo lang pala, wakas. The end. Grabe, oh. Kung pag-aaralan mo nga, oh, ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahunan niya on. Inilagay rin niya ang sanlibutan sa kanilang puso. Na ano ba, hindi matalos ng tao. Ang gawa na ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Kaya anong mangyayari sa buhay natin? Haantong di pala sa wakas. Kaya ginawa niya, oh, salita, oh, sa bawat bagay na may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. oyan. yan. Panahon ng kapanganakan at panahon ng kamatayan. Panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng itinanim. O yan, yung mga magsasaka, yung mga nagtatanim. Oo. Panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling. Ayan. Panahon ng pagiba at panahon ng pagtatayo. Panahon ng pag at panahon ng pagtawa. Panahon ng pagtangis at panahon ng pagsayaw. Panahon ng pag-aagi sa mga bato at panahon ng pagpipisa ng mga bato. Panahon ng pagyakap at panahon ng pagpipigil sa pagyakap. Panahon ng paghanap at panahon ng pagkawala. Panahon ng pag-iingat at panahon ng pagtatapon. Panahon ng pagpunit at panahon ng pananahi. Panahon ng pagtahimik at panahon ng pagsasalita. Panahon ng pag-ibig at panahon ng pagtatanim. Panahon ng digma at panahon ng kapayapaan. Anong pakinabang ang tinatamu niya na gumagawa sa kanyang pinagpapagalan? Ayan. Yung mga trabaho ng trabaho. Yung nagpapagod na nagpapagod sa kanilang mga sariling katawan. Trabaho, umaga, tanghali, hapon, gabi. Pag nagkasakit, at hindi na ang sakit, wala na. Kamatayan na rin ang darating. Anong pakinabang ang tinatamo niya na sa kanyang pinagpapagalan? Aking nakita, ang sakit na ibinigay ng Diyos sa mga anak na mga tao upang pagsanayan. Tingnan nyo, grabe. Kaya pa lahat ng mga may sakit, pinagsasanayan muna pala. Kaya kahit anong sakit na nangyayari ngayon, pinag-aaralan muna yung gamot. Oh, Pati nga yung mga albularyo, eh, pinag-aaralan ko anong gagawin. Pati nga yung mga quack doctors, pinag-aaralan nila kung ano itatapal nila sa mga may sakit. Oh? Kaya ngayon, sa ating panahon, ayan, nagkaroon na, na tayo ng mga iba-ibang herbal, gamot. Oh, so ang sakit ang tiyan mo. Dati, kailangan mo lang palabasin yung hangin. Kabag lang pala. Ngayon, hindi na. Iinom ka na kagad ng ano? Ng gamot. Hinuting kagad yung tiyan mo. Grabe talaga. E Kaya kung iisipin ang tao ngayon, anong pakinabang ang mga bagay na nandito sa liputan? Halos wala na. Kayo mga nagpagawa na magagandang bahay, ngayon lang mapakinabangan, pansamantala. Pag namatay, iiwanan din. Yung nagpayaman, marami mga lupa, nagpayaman, nag-invest. May ari ng mga subdivision. Pag namatay, hindi yung subdivision ang ilalagay sa ataol, yung may ari ng subdivision. Kaya lahat ng kanyang ari-arian, iiwanan. Yung katawan niya lang ang nagiging kayamanan niya. Ito, katawan ko, itong aking kayamanan. Ito, na ang sangkap ng aking katawan. Dahil kung ako'y mamamatay, hihiga lang sa atawol. Yung putik, ito putik, babalik sa alikabok alikabok. Kaya tingnan niyo yung mga sinusunog ngayon na ng mga namamatay sa COVID-19. Mayaman, mahirap, may pinag-aralan, walang pinag-aralan. Pag nabiktima ng COVID-19, minsan ayaw na ipauwi sa bahay. Susunugin na kagad. Ike-cremate na kagad. Balik na sa alikabok. Bahala ka na kung kukunin mo, ilagay mo sa jar. Inuwi mo sa bahay. O, nilagay mo ngayon sa iskaparate. Nilagay mo ngayon dyan sa ibabaw ng lamesa. Umiip ang hangin. Kinangay ng hangin. Nabasag yung jar. Ang ganda. Yung alikabok ng namatay, magkakalat dun sa bahay. Kuko ka pa ng walis tambo, daspan. Dadaspanin mo, iipunin mo le, Grabe, no? Yung namatay, pwedeng inibing. Yung kanyang katawan, nakalagay sa nityo na maganda. Nityo na maganda. Marmol. Magandang nicho may kulay-kulay pa. Yung ataol, wasak-wasak na, bulok-bulok na. Yung namatay, bulok na. Babalik na sa alikabok. O. Oh. Anong pakinabang ng tao? Nilagay ba yung kayamanan niya doon, yung pinagpagura niya na taon? Hindi. Iniwanan din niya. Kaya nga itong nangyayari ngayon sa Sandibutan, talagang warning na ng mala Panginoon. Pinapakita na sa Sandibutan na anumang mangyayari sa Sandibutan ito, wala lahat. Heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away. There is Jesus is the word. And there is Jesus is Savior. Kaya kung ikaw ay naglilingkod sa Dios, yung word na sinasabi, yung salita ng Dios, Pag nasa iyo siya, ikaw ng pinakamaswerting tao, you are the temple of the living God. Ikaw ay templo ng Dios. Grabe talaga ang word of God kung pag-aaralan mo eh. Tingnan nyo, pansin nyo. Yung mga kawin na matitibay ngayon, pag inanay, maganda lang tignan. Pero pag inanay, wala na, wala na lakas. Ang dulo, panggatong. Panggatong. Yung mga building na magaganda ngayon, isang baksak lang ng lindol giba, tumbayan. Oh. Yung mga bakal, ang titibay. Grabe. Pag kinalawang, wala na. Ihina ang pwersa. Babaksak din. Ang tao, kung mamamatay siya, na walang Kristo sa puso, impyerno naghihintay sa iyo. Pero pag naglilingkod ka sa Diyos, may langit na naghihintay sa iyo nandun ang malapay na makakasama mo sa buhay na walang hanggan. Amen! Yan sabi ng Deuteronomio. 30. Versikulo 35 hanggang 30. Pangimasa. Deuteronomio. sa aklat ng Deuteronomio 30, ang talata ay 30 hanggang 35. Deuteronomio 30, 15 hanggang 20 pala, sorry. Dumampas tayo ng basa. Deuteronomio 30. Saklat ng Deuteronomio 30, 15, 15, hanggang 20. Hanggang 20. Tingnan mo, inilagay ko sa harap mo sa araw na ito ang buhay at ang kabutihan. O, oh, tingnan nyo ha. At ang kamatayan at ang kasamaan na iniuutos ko sa iyo sa araw na ito, naibigin mo ang Panginoon mong Diyos na lumakad ka sa kanyang mga daan at uparin mo ang kanyang mga utos at ang kanyang mga palatuntunan Amen. at ang kanyang mga kahatulan upang ikaw ay mabuhay at dumami oh, glory to God. at upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na iyong pinapasok upang ariin. Amen. Ngunit kung ang iyong puso ay lumiko at hindi mo didinggin kundi maliligaw ka at sasamba ka sa ibang mga Diyos at maglilingkod ka sa kanila, ay aking pinatutunayan sa inyo sa araw na ito na kayo, na kayo tunay na malilipol. Hindi ninyo palalaunin ang inyong mga araw ha, sa ibabo ng lupain na inyong ipinagtatawid ng Hordan upang pumasok na ariin. Aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito na aking ilalagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa, kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay. Ikaw at ang iyong bini, na iyong ibigin ang Panginoon mong Diyos, na sundin ang kanyang tinig at lumakip sa kanya, sapagkat siya ang iyong buhay at ang kalaunan ng iyong mga araw upang matahanan mo ang lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob na ibibigay sa kanila. Amen! Amen! Everybody, sing praise the Lord! Kaya anong bagay na ating pagsisikap sa sandibutan? Mauwi din pala sa wala. Pero itong ginagawa natin na paglilingkod sa Diyos, ito ang may pakinabang. Nagintay sa atin ang langit. Kaya ano sabi niyo, no? aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito na aking inilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ng iyong binhi. Amen! Panakbangan natin ang mahal na <laughs> Ikaw na naglilingkod sa Diyos, pagpapalain ka, kasama na yung mga mahal sa buhay. E kung hindi ka maglingkod sa Diyos, manatili ka na lang sa rilyon. Yung nag-akay sa atin sa riliyon, mga bulag, inakay tayo sa hukay. Hukay ng bisyo. Hukay ng kasalanan. Hukay ng paggawa ng iba't ibang bagay na hindi mabuti sa harapan ng Diyos. Hindi naman kagad yung hukay na pupuntahan mo eh, dahil buhay ka pa eh. Buhay ka pa eh, kaya hindi ka pa pupunta sa hukay, yung libingan. Inukay lang yon, hinahanda lang para sa'yo na gumagawa ng masama. Dahil walang papasok sa langit na masama. Walang papasok na makasalanan sa langit. Kayong mga ginawa ng demonyo sa sandibutan, unti-unti nang nagmamanipesto ngayon. Hindi hindi natin alam, marami nang namatay sa COVID-19. Meron kaya mga katulad natin dyan? Na membro ng Jesus Miracle Crusade? O meron mga iba't ibang reliyon iba't ibang sekta na nabiktima ang kanilang mga membro ng COVID-19. Kung pinaintunutan ng Diyos na meron, kung pinaintunutan ng malabay nun na meron, mga naglilingkod sa Diyos na kinuha niya, ipinapakita lang niya na hindi tayo exempted sa kamatayan. Lahat ay aarab sa kamatayan dahil sabi ng Biblia, itinakda ng Diyos sa tao ang mamatay na Minsan, at pagkatapos ito ay ang paghukom. Amen. Kaya nyo sa sa Revelation chapter 20, 20 verse 14 and 15. At sa Judas chapter 1 Verse 20 hanggang 25. Basa. Dito po sa Apokalipsis 20, 14 hanggang 15. At ang kamatayan at ang hadis ay binulid sa dagat-dagat apoy. Ito ang ikalawang kamatayan. Sa makatuwid ay ang dagat-dagat apoy. At kung ang sino man ay hindi nasumpungan, nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagat-dagat apoy. Tingnan nyo, Meron talaga kagat impyerno, dagat-dagat ang apoy. Oh? Yung hindi masumpungan ang pangalan, nakasulat sa aklat ng buhay sa langit, ibinulid sa dagat-dagat ang apoy. Paano ang kinagis na natin turo ng reliyon? Ang pangalan natin, ilagay lang sa lapida. Ilagay sa lapida, pag namatay na. Ilagay doon sa harap. Para makilala, patay na pala tong kaibigan ko. Patay na pala tong kapitbahay namin. Nakalagay doon, R.I.P. Sabi nila, rest in peace. Paano magkaroon ng kapayapaan yung mga kriminal? Paano magkaroon ng kapayapaan yung mga gumagawa ng masama na namatay na? Paano magkaroon ng kamat ng kapayapaan yung mga nagtatraidor sa asawa. Malaki o babae man yan. Paano magkaroon ng kapayapaan? Paano magkaroon ng kapayapaan yung mga manluloko? Paano magkaroon ng kapayapaan yung mga kriminal? Paano magkaroon ng kapayapaan yung mga drug lord, mga gambling lord na mag ng masama? mga ISIS, mga Abu Sayyaf na mga killer, mga MPA na mga masasamang tao, yung mga pinanganak na gumawa ng masawa, paano magkaroon ng kapayapaan? Yung ba'y tama, Walang kapayapaan sa mga taong mamatay na makasalanan. Sa impyerno na nga sila, pa ng kapayapaan? ang magkakaroon lang ng kapayapaan yung mga naglilingkod sa Diyos. This Jesus is a peacemaker. This Jesus is our peace. Grabe, oh. Kaya kung ikaw yung naglilingkod sa Diyos, mamatay ka ngayon, dapat lang ilagay sa ataol mo, R-I-J. Rest in Jesus. Pinagpahinga ka ni Dearest Jesus. Eh, nasa reliyon ka. Oh, paano? Namatay ka sa kasalanan? May kapayapaan ka pa? Wala kang kapayapaan sa impyerno. Sabi ko na nga kanina, kung ang mata mo nagiging dahilan para magkasala ka at ang galing mo yung mata mo. Di ba aling wala kang mata na tagalangit langit ka kaysa meron kang dalawang mata, taga impyerno ka? Kung ang kamay mo nakapagbibigay ng kasalanan sa putulin mo yung isa, iwan mo yung isa, Dibaring isa ang kamay mo, taga-langit ka, kesa dalawang kamay mo, taga-impyerno ka. Kung dalawang paa mo, dahil sa kasalanan, putulin mo na yung isa. Dibaring isa lang ang paa mo, taga-langit ka, kesa kumpleto ang katawan mo. Mata, paa, kamay, nasa impyerno ka naman. Kaya ang salita ng Diyos, Itong radio natin, napakaraming radio, yung mga nagtuturo sa radio na hindi nangangaral ang katotohanan, inaakay ang mga membro sa hukay. Inaakay muna sa kasalanan. Ang pagsamba sa ripulto, kasalanan. Pero ang pagsamba sa ripulto, pagsamba sa demonyo, imagine grabing kasalanan na itinuro sa atin dahil sabi, ang kabayaran ng kasalanan, ay kamatayan. Kayo mga sumamba sa ribulto, kasalanan, ang mangyayari, naghihintay sa atin, impyerno. Sino nandun? Si Satanas. Grabe talagang pandaraya ng reliyon. Tapos sasabihin natin, Holy Father. Siya lang ang Holy Father. Tapos ang mga nagtuturo, mga sakristan, mga alalay, mga obispo, mga kardinal, mga pare, hindi na ninyo panahon. At kahit kailan hindi kayo nagkaroon ng puwang sa salitaan ng Diyos, mga mandaraya kayo. Sa Biblia, ang nilagay na malabay ng para ba perpekto ang mga naglilingkod sa Diyos, Ephesians chapter 4, verse 11 to 13. Wala kang mababasa dyan ng mga pare. Wala kang mababasa dyan ng kardinal. Wala kang mababasa dyan na... Holy Father, basa. Ephesians chapter 4, verse 11 to 13. Okay, bilis. Basa, ikalawang Tisidonica 1.89 8, 9, brother Oliver. Ephesians 4, 11 hanggang 13. At pinagkaloban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propita, at ang mga iba'y ibangilista, at ang mga iba'y pastor at mga guro. Sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo, hanggang sa abutin natin lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat ng pangangatawan ng kapuspusan Ni Kristo. Amen! Tingnan nyo! Nilagay na malapit sa iglesia. Sa kanyang gawain. Sa charge of God. Ano? Apostle. Ano ang trabaho ng apostle? tagapagbantay sa mga naglilingkod sa Diyos. Lagi nananalangin. Lagi nag-aayuno. Lagi nagpupuri. Nilagay niya. Pagkatapos, ano pa? Prophet. Ang propeta nagtitikri. Anong tikri ng propeta? Magsigaling kayo sa inyong makaramdaman. Cast out in Jesus' name. That is tikri. Di mo super permanent sickness and diseases. Cast out in Jesus' name. Imagine yung power. as e sa atin sarili yun. Natawagin yung pare. Kukrusan lang. kung kursan. Ipapalik yung rosaryo. Pagalik, patay na. Samantala sa atin, kinakas out natin ang demons of death in the name of Jesus. Cast out! Cancer, leukemia, TB, asthma, diabetes, cast out in the name of Jesus. Vices, cast out in Jesus' name. That is decree Evangelist. Anong trabaho na evangelist? Nagpiprints ng gospel. Nagkukursada. Para ang mga tao na lapit sa Diyos, nag evangelize siya. To preach the gospel. Ano sabi ni Apostol Pablo? Sa Romans 1.16, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for this is the power of God unto salvation to those who believe. Yan ang trabaho ng mga evangelists pinapangaral ni ng gospel. Mark chapter 16, verse 15 to 18, pinipril sila ang gospel. That is the work of evangelists, to evangelize the gospel. Maraming naligtas. Kaya tingnan nyo, nagpapatotoo yung mga kapatiran, mga miyembro, na magbulalong sila nakadalo sa Jesus Miracle Crusade, pinagpala sila ng Dios. Diyos. Isa rin yan sa decree ng man of God. Anong sabi? Pagpalain kayo lahat in Jesus' name. That is decree. Magsigaling kayo sa inyo, makaramdaman sa pangalan ni Jesus. That is decree. Yan ang mga himala. Ano pa? Pastor. Ang trabaho ng pastor. Nagpapastor sa kongregasyon. Inaalagaan ang mga miyembro. Oh? Inaalagaan. Andiyan, nagpapastor sa church. Kasama mga worker. Kasama mga preachers. Mga ordained preachers, mga preachers, mga elders of the church. Yan ang kasama ng pastor. Oh? Teacher! Nagtuturo siya kung paano tayo magpuri sa Diyos. Nagtuturo siya kung paano tayo magbigay ng ikapuatandog. Nagputuro siya na natin ang Diyos, mali natin ang ating kaligtasan, mali na mga gagawa sa pangalan ni Jesus. Yan ang turo ng pastor. Yan ang turo ng teacher. Grabe, oh. E wala tayo dito sa gawain natin, na natili tayo sa krus-krus lang, krus-krus. Sa usaw, sa tubig. Sinasabi ng holy water. Meron pa bang holy water sa panahon natin? Wala na yan. Ang meron ngayon, mineral water. Wala na akong maano na holy water. Oh? Ang holy water ngayon, alam nyo, yung magbautis mo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, mapapatawad ang kasalanan mo, gagali ang karamdaman mo. Magbabago ng buhay mo, yun ang magiging holy water pag ikaw ay nabautisman sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kaya tingnan nyo, mahalapay nun sinabi niya kay Nicodemus sa so John chapter 3, verse 1 up to 3, 7 up to 7, John chapter 3, verse 1, 3, 4, 5, hanggang 7, pakibasa. Tsaka yung binanggit ko pa na isa, Thessalonica. Ikaw lawang Thessalonica. Dito po sa ikaw lawang Thessalonica taga Thessalonica? 1, 8, 9. 1, 8. 1, 8, nebe Na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Isus na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakan mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kalulatian ng kanyang kapangyarihan. Tignan e. niyo grabe yung di ka lang maniwala sa Diyos, mapapahamakan na? na magiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Yesus. Tignan nyo, hindi ka lang maniwala sa gospel. O ngayon, pinaniniwalaan natin yung sign of the cross, pinaniniwalaan natin yung novena, rosario. Hindi naman gospel yan. Pinaniniwalaan natin yung panalangin na Abaginong Maria. Hindi naman gospel. Gospel, the Word of God, itong Holy Bible, from Genesis to Malakai that is Old Testament. From Malakai lilipat na tayo sa New Testament, Matthew to Revelation, New Testament. Kaya dalawang testamento. Old and New Testament. Puro salita ng Diyos, ang kapal ng Biblia. Hindi mo mababasa dyan yung panalangin na abaginong Maria. Hindi mo mababasa dyan yung sign of the cross na ikaw ay mag-sign of the cross. Hindi mo mababasa dyan yung Holy Rosary. Wala kang mababasa. Ang mababasa mo, signs, wonders, and miracles, na ginagawa ng Diyos sa kanyang gawain sa kanyang iglesia. Para maperpekto ang mga naglilingkod sa Diyos, maging banal. Wala pala tayong kapangyarihan para labanan ng kasalanan. Wala tayong kapangyarihan para mabago ang ating mga Pero magbula nun nandito tayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade sa prayer ng malapastor ng man of God pinagpala tayo na binago, pinagaling ang ating makaramdaman, nagkaroon tayo ng kapayapaan sa puso at isipan. Ngayon, anak na tayo ng Diyos, nagkapagmana ng buhay na wala hanggan. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Basa sa John chapter 3, verse 1, up to 7. Dito po sa Aklat ng 1, 3, talata po'y puno hanggang 7 may isang lalaki nga sa mga pareseyo na nagngangalang Nicodemo, isang pinuno ng mga hudyo. Ito rin ay naparoon sa kanya ng gabi at sa kanya ay nagsabi, Rabi, nalalaman namin ikaw ay isang guro na nagbuhat sa Diyos sapagkat walang makakagawa ng mga tanda na yung ginagawa maliban na kung sumakanya ang Diyos. Sumagot si Jesus at sa kanya ay sinabi, Katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak na muli, ay hindi siya makakiki, makakakita ng kaharian ng Diyos. Sinabi sa kanya ni Nicodemo, paanong maipanganak ang tao kung siya'y matanda na? Hallelujah! Makapapasok baga siyang bilang pangalawa sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Sumagot si Jesus, katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao ay ipina, ipanganak ng tubig at ang espiritu ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang ipinanganak ng laman ay laman nga. At ang ipinanganak ng espiritu ay espiritu nga. Huwag kang magtaka sa akin sinasa, sina, sinabi sa iyo, kinakailangan kayoy ipanganak na muli. Amen. Amen. Huwag kang magtaka. Tira mo, kasi ang tao ngayon, gulat na gulat eh. Ang tao ngayon talagang nagugulat. Pag may nakita silang gumaling, umamati oh, ka dita. Agpaypaysong nga ta. Nakita nila yung pilay nakalakad, oh, mamati ka dita. Laging may ganun, maniwala ka dyan. Pero yung gumaling ng COVID-19, sa ospital, ayan ang totoo, sasabihin nila. Bakit? Eh, nagpa-ospital eh. Bakit? Lahat ba na nagpa-ospital gusto mamatay? Yan tanung tanong ko sa inyo. Bakit ka magpa-ospital kung mamamatay ka rin? Bakit ka inom ng gamot kung mamamatay ka? Oh. Samantalang dito, walang gamot. Walang ibinigay na gamot para ipainom mga pilay nakalakad, mga may kanser gumaling, mga na dinis, mga bakla, mga tumboy nagbago, maraming iba't ibang klaseng karamdaman dito yung pinagaling ng Diyos. Grabe. Amen. Tingnan nyo. Eh bakit marami nagpapabaksin Nagkakastro ng sintomas hindi ka agad gumagaling. Meron nga mga nagpabaksin na wala namang sakit na COVID-19. Kung kailan nagpabaksin, namatay. O. Oh. Sa panalangin natin sa ribulto, limandaan taon na ngayon. March 1521, dinala dito ang reliyon. Dala ni Magellan. Ngayon, March, matatapos na. 2021, limandaan taon na. Ang daming taon na nadaya tayo ng reliyon. Inakap natin ang ribulto, inakap natin ang Diyos-Diyosan. Maliit, malaki. Inakap natin. Tayo ang umaakap. Naramdaman ba natin na inakap tayo ng ribulto? Naramdaman natin? Oh. Samantala, ang noon Panginoon, kinausap si Nicodemus, Nicodemus, you must be born again. Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. At huwag kayo magtaka. Kailangan ito'y mangyari at maganap. Kaya lahat ng tao tinatawagan ng Diyos sa maglingkod sa Diyos. Amen! Everybody say praise the Lord! Lahat tayo maglingkod sa Diyos. Kahit maabang oras ang paglilingkod mo sa Diyos, maikli at maabang oras sa paglilingkod mo sa Diyos. Sa tingin ko, yung maabang paglilingkod sa Diyos, mas maraming pakinabang. Amen! Yung maikli paglilingkod sa Diyos, di katulad ka rin ng paglilingkod dyan sa simbahan, pwede lang mag-cross-cross, pwede lang magdasal sa novena, rosaryo, langit na, mandalang dito. Kulang pa nga yung maghapon, yung buong araw ng linggo na ibigay natin sa Diyos. Then imagine, lunes hanggang sabado, iningatan ka ng Diyos. Lunes hanggang sabado, protektado ka ng Diyos. Dadalo ka lang linggo, hindi mo pa maibigay ang buong panahon mo sa Diyos. Amen! Pinagpala ka na, hindi mo pa maibigay ang lahat na para sa Diyos, inuutang mo pa. Huh? Nagtanim ka. Ang dami mong inani. Hindi mo nga maibigay ang kalahati. Ang binibigay mo, sobra-sobra na lang sa'yo. Huh? Grabe talaga. Oh. Huh? Nasa gawain ka na ng Diyos. Hindi mo pa sentro ang isip mo sa Diyos. Hindi mo mamaibigay ang panahon mo sa Diyos. Terrible. Dapat pag nasa gawain tayo, pag nating isipin yung oras mahaba o ano ang haba ng gawain, pag may umpisa ito, may pagkatapos ang gawain. Kumain ka nga, hindi ka mang kagad kakain eh. Ugasan mo muna yung bigas eh. Lutuin mo muna yung bigas. Intayin mo muna yung bigas na maduto. Pagkatapos maduto yung bigas, kung dalawa yung ginagamit mong lutuan, lutuin yung bigas, naging kanin. Yung isda, hugasan mo. Maglagay ka ng mantika, iprito mo. Hindi mo pababayaan pareho na masunog. Yung bigas, kailangan maduto na maayos para makain mo na maayos. Yung isda, kailangan maduto na maayos para makain mo na maayos. Itong salita ng Diyos. Ang kinakausap ng malapay Panginoon dito, hindi na tayo na nandito, kundi yung mga hindi pa naglilingkod sa Diyos. Yung mga viewers natin. Dahil tayo, nagpe-pray na lang tayo sa kanila na mailigtas din sila ng Diyos. Amen! Imagine mga pangalan natin nakasulat na sa ng buhay sa langit. Kayo na nga na nandito, ang haba na nga ng inyong araw na inaangkin. Lunes hanggang Sabado. Linggo para sa Diyos. Nagmamadali pa. Inuorasan ng Diyos. Oh? Ang pagpapala ng Diyos, gusto mo matanggap ng umaga. Ang pagpapala ng Diyos, gusto mo matanggap ng tanghali. Ang pagpapala ng Diyos, gusto mo matanggap ng hapon. Ang pagpapala ng Diyos, gusto mo matanggap ng gabi. Gusto mo, hindi ka pa natutulog, matanggap mo yung pagpapala. Pero yung oras ng paglilingkod mo sa Diyos, imbis na mahaba ang paglilingkod mo sa Diyos, iniiklian mo pa. Kaya pala sabi ng Malapay noon, From the rising of the sun until it's going down, the name of the Lord shall be praised. Amen! Mula sa pagsikat ng araw haga sa paglubog ng araw. Itataas mo ang pangalan ng Diyos. Amen! Kaya ang paglilingkod sa Diyos, mahabang oras ang gugulin mo, marami kang pagpapalang matatanggap sa Diyos. Amen! Buong panahon mo, ibigay mo sa Diyos. Imagine, protektado tayo ng Diyos sa COVID-19, isang taon na ngayon. Amen! Kamantala ang mga barangay natin ngayon dyan, sa iba't ibang lugar, nagla-lockdown, lockdown na sila natatakot sila. Patingnan niyo ng mga ano eh, mga frontliner eh. Sila yung mga nagbabantay, nagpo sa mga tao. Ngayon, sila ang babantayan. Dahil sila na ngayon yung mga may sakit. Ayaw na sila yung makahawa. Yung mga doktor, mga nurses, panayang ang kaso sa ospital, panayang ang kaso ng pasyente. Ngayon, nabaliktad. Yung mga nurses, mga doktor, sila naman ang binabantayan ngayon ng pamilya nila. Then, nagkaroon na lang sila ng sakit. Grabe. Kaya, abang malakas tayo, abang malusog tayo, maglingkod tayo sa ating mahala Panginoon. Buong panahon natin, ibigay natin sa Diyos. Amen! Imagine ang pangalan natin, nakasulat na sa ng buhay. Last verse. Na mabasa natin, Galatia 3.27 ibinilis na natin si Kristo, dapat wala na tayong pagre-reklamo. Basa. Galatia 3.27 Sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuan kay Kristo, ay ibinihis si Kristo. Hallelujah! Nabautismo ka na sa tubig sa pangalan ni Jesus. Binihis mo na si Kristo, nagre-reklamo ka pa. Pag may sakit ka, tatawag ka. pa noon, pagalingin mo ako. Malapay noon, wala akong pera, bigyan mo akong pera. Gamitin mo yung aking mga mal sa buhay. Malapay ni Jesus, wala akong trabaho. Please naman, bigyan mo akong trabaho. Oh, grabe oh. Malapay Jesus, magtatanim ako. Magtanim ka kaya ng halaman sa angin. Kutubo Kaya. Ano? Hanging plant? Tinaling mo sa hangin? Ha? Tutubo? Hanging plant? Yung hanging plant nga, mo, lupa, nilalagyan pa nandamo, lupa, nilalagay sa paso, yan, tsaka ibibitin, hanging plant. Yung kalabasa, pwede ba maging hanging plant? Yung okra, yung palay, pwede ba maging hanging plant? O. Oh. Itanim mo sa lupa. Alagaan mo, tutubo. Ngayon tayo, inalagaan na tayo ng Diyos, pinagaling, wala sakit, pinagpala, nagkaroon ng peace of mind, peace of the heart, anak na ng Diyos, magmamana na ng buhay na walang hanggan. Amen? Grabing pagmamahal ng Diyos. Kahit ulit-ulitin ko sa inyo, o oh, ayan o, oh, Mars 1, ayan pa yung alulod o. Oh. Hindi ko pa nga natapos eh. Andun pa yung alulod dahil dudugtong ko dun, o. Oh. Hindi ko pa napalitan yung alulod dyan sa baba. Munti ka kong patayin yan eh. Dyan ba naman ako nakoriente? Dyan oh, sa may ibabaw ng main switch dyan sa electric pan? Doon sa taas? sa taas? Kaya yung kuryente niyang isang electric pa na yan, nahata ko yan bigla eh, kaya napatid. Kaya wala nang kuryente yan. Hindi ko pa na ikakabit. Andun yung wire. Eh, dun ako na kuryente. March 1, itong March, andyan yung andam yun, hindi ko na nga inalis eh. eh. Hindi ko na nga inano. Pag nakikita ko yan eh, Picturan nyo nga ako dyan sa taas. Yung nanginginig. Para sabihin nyo, totoo pala na kuryente si OP. oh, nandyan ako. Si ibabaw niyan. Munti ko malaglag sa andamyo. Chinelas ko ang nalaglag. Nagulat ako eh. Imagine, ipinulupot ko sa kamay yung wire. Hinata kong bigla. pag ko ng bigla, kumapit doon sa wire ng kuryente live. Imbis na sumagi lang, pumulupot yung live wire. Eh, nakuryente yung kamay ko. Napaso. Ang safety breaker dyan sa labas, namatay. Ayan pa, safety breaker. Namatay. Kung hindi namatay yung safety breaker, si OP nanding manalang ang namatay. Pero salamat sa Diyos. Iningatan ako at niligtas ako ng Diyos. Amen! Kaya pag nakikita ko yung kanunod na yan eh, tsaka ako na lang aayusin pag brown out, pag wala ng ilaw, parang safety. Hindi ko naman masisisi yung gumawa dyan. Nakalimutan siguro lagyan ng electrical tape. Eh ngayon, hindi ko muna ginagalaw. Pabayaan ko muna. Pero wala akong utusan na magtrabaho dyan. Delikado. Baka mamaya, salamat sa Diyos. Sa prayer ng malapastor, iningatan ako ng Diyos. Amen! Kaya wala akong ginawa, kundi pag ano eh, hallelujah! Na, Nag-hallelujah ako eh. Hallelujah, praise the Lord! Hinang-hina ako. Hanggang ngayon, nararamdaman ko pa yung panghihina ng katawan. Pero tingnan nyo, nilalabanan ko. Sinisikap ko na mag-service. Kahit saan, may mga kapatiran na kailangan ng prayer, ipupuntahan ko ipagpe-pray. Grabe oh. Sinisikap ko magising ng maaga. Ang pupuri, mananalangin. Fasting. Yung pala, isang bagay na natanggap ko. Kung yung araw na yon, grabe siguro kain ko. Grabe kain siguro. Baka hindi ko alam kung ano nangyari sa akin. Buti hindi ako kumain. Fasting ako nagtrabaho. Huh? Kaya no, ako ay eh, nakuryente. Grabe, para akong binuusa ng isang balding tubig. Diyan, no, diyan mismo sa pwesto ni Sister, ano? Sister Jennifer. Diyan ako, bu diyan ako bumaba. Naligo na ako ng pawis. Yung lugar na yan, parang umulan eh. Parang tumulo yung tubig. Basang-basa yan ng tubig. Yung palang tubig sa katawan ko. Lumabas. Lumabas kagad. Anong tawag dyan pag naubusan ako ng tubig? Ha? Dehydrate? O, dinaubusan sana ako ng tubig kung na-dehydrate na ako. Nangina ako eh. Inangina ako. Hindi ako, halos din ako makatayo eh. Ah, buti na lang. Merong ano dyan, yung lalagyan ng tubig, yung jar. O, uminom ako. Inom. Hindi ko na pinatay yung ano, yung poset Pag kuha ko, inom. Naubos. Kuha. Inom. Limang basong tubig, dire-diretyo -dire yun. Tapos nagkaroon ako ng lakas. Nag-hallelujah, praise the Lord ako. Yung tubig na nawala, napalitan ka agad ng limang baso. Numakas ako. Eh, mahina ang katawan ko. Parang nagutom akong bigla. Yung tiyan ko, parang, gusto agad kumain. Pumasok ako dyan sa loob. Isipin nyo yung ganito na baso. Nilagyan ko ng kape, asukal. Nilagyan ko ng kanin. Pinuno ko ito. Ang bilis na ubus ko. Kanin tsaka kapilang. Nilagyan ko ng asukal. Naubos ko kagad. Samantalang pwede ako magluto ng noodles, pwede ako magluto ng luto ng itlog, ng hotdog, dahil meron doon. Ito ka na doon. Naubos ko yung kanin tsaka kape. Ay, terrible ang bilis. Parang nagutom, nagutom ako. Noong natapos ako, salamat sa Diyos, binigyan ako ng lakas. Kaya kung wala ang mala Panginoon, wala na. Ito nga eh, sabi ko, ano mangyari sa gawain natin dito sa pangkar, sa baklotan O, oh, ano na mangyari? Kakayanin kaya ng mga anak ko? Mula sa panganay sa bunso? Kakayanin kaya ng mga manugang ko, mga apo ko? O mga balae? Magtutulong-tulong kaya? Kayo na nandyan. Yan sabi ko, sa damad sa mga panginoon, hindi pa nakatakdang kamatayan sa akin. Ang nakatakda, pag-iingat ng Diyos, buhay. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Kaya hindi ka pa maglingkod ng sinsiro? Hindi ka pa maglingkod ng 100% sa Diyos? Sayang ang buhay. Sayang kung mapapahama ka. Kaya ang mahala noon, totoo ang Biblia. A time to be born and a time to die. Kaya oras lang, oras lang ang paghahandaan mo. Pwedeng umaga, tanghali, hapon, gabi. Pero maglingkod ka sa Diyos. Ang Diyos nagbibigay ng mahabang buhay. Ang Diyos nag-iingat. Ang Diyos nagbibigay ng pagpapala. Amen! Praise the Lord! Habang tayo maawit, Children's Choir, samahan na lang ng mga Pioneer Square para sa ating altar call, Holy Supper natin. Puri ng mahal Panginoon. Lahat ng mga kapatiran. Pagpalain tayo ng Diyos. Hallelujah. Puri ka, mahal Panginoon. Children's Choir, come forward. Double time, Children's Choir. Children of God, come forward. pagmulat hanggang sa paghimbing awitin ko ang kabutihan ng di the lord natututong magpuri sa Diyos. natututo magpasalamat sa Diyos. Kaya sabi ng Biblia, count your blessing, name them one by one. Yan ang atin ang kayamanan. Yung ginagawa ng Diyos sa proteksyon sa ating buhay. Yan ang ating kayamanan sa sandibutang ito. Na tayo'y naging anak ng Diyos magmamana na tayo ng buhay na walang hanggan. imagine pangalan mo, nakasulat na sa langit, nauna na yung pangalan mo. Sinulat na ng Diyos yung pangalan mo sa langit. Dahil lahat ng tumanggap sa mahala Panginoon, isinulat na yung kanilang mga pangalan sa klat ng buhay sa langit. Isipin niyo yan, ha? Samantala sa sanlibutan, pag mamatay ka, dun lang maisusulat yung pangalan mo sa lapidah. Pireble. Yan ang daya ng reliyon na ating inakap. Pero ngayon, tinuruan tayo ng ating mala Panginoon na maglingkod sa Diyos, sambay ng Diyos sa Espiritu at Katotohanan. Tinuro na ating mala Pastor at ibilabid Mama Dear ang salita ng Diyos from Genesis to Revelation na pahalagaan natin ang paglilingkod sa Diyos. Always attend. Always attend. Always attend. Work out your own salvation. Ipagtrabaho ang kanya-kanyang kaligtasan. Kaya lahat tayo umaasa lang sa mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. Meron tayong mala pastor. Meron tayong Almeda children. Meron tayong mga manggagawa na nag-aasikaso ng gawain. Meron mga nag-aasikaso ng gawain alam niya, totoong pag-aasikaso ng gawain ng mahal na Panginoon. Kaya ating mga kapatiran, kayo mismo nakatanggap na ng pagpapala sa Diyos. Pati ang mga mahal sa buhay, protektado tayo ng Diyos. Amen! Kaya sa ating mga beloved viewers, lahat ng mga nandyan sa inyong mga tahanan, don't waste your precious time in this world for nothing. Don't waste your precious time in this world for nothing but waste your life time in serving the Jesus. Now, yan ang ating gawin. Waste now your precious time and life in serving the Jesus. Maglingkod na ng taus-pusong paglilingkod sa Diyos. Beloved viewers from different kapatiran sa abroad, Don't spend Hallelujah. Hallelujah. You, my beloved viewers. Don't spend your precious life time. to this world for nothing. But spend your time, life, serving the Lord Jesus now. Maglingkod sa Diyos na ang buong panahon, ang ating buhay, ay bigay natin sa mahal Panginoon. Dahil ang ating kasiguruan lang, Dati mga kapatiran sa abroad. Buzon, Visayas, Mindanao. Yung mga nandiyan sa kapati kapatiran natin sa mga kabundukan hanggang sa kapatagan. Dear Jesus, bless us. Pagpalain din ating mahala Panginoon. Tayo lahat ay magkaisang manalangin sa mga viewers, sa lahat na nandiyan, mga minamahal natin mga kapatiran. Tanggapin ang mala ng Jesus sumunod sa panalangin. Sabihin nyo, mapagpala ang masalangit sa pangalan ng Jesus. Pinakamamala ng Jesus, nagpapasalamat po ako sa iyong mga salita na akin napakinggan. Maging daanawa na ako po ay matuto ng maglingkod sa iyo. Matuto ng magmahal sa aking kaligtasan. Pinakamamala ng Jesus, salamat po na ikaw ay ipinanganak at nabayubay sa krus ng kalbaryo upang ako itubusin sa aking mga kasalanan. Malabayin Sus, narito po ako, nagbabalik loob sa iyo. Patawarin mo po ako sa lahat na, lahat ng aking kasalanan nagawa. gawa. Iniibig kita. Iligtas mo po ako. Malabayin Sus, tinatanggap kita. Aking Panginoon, Diyos at ari ng aking buhay. Mabag ka sa akin, sampun na mga mahal sa buhay. Pangawakan mo na kami ngayon hanggang sa iyong upang magmana ng buhay na wala hanggan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. O po Diyos sa mga sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga baguhan, ng mga viewers, malapay ng lahat ng mga kapatiran, na may mga loved ones, na naakay nila sa gawain. Malapay ng Jesus, kahabagan mo sila. Iligtas mo sila. Isulat mo ka ng mga pangalan sa kalat ng buhay. Gawin mo silang tunay mong anak, tagapagmana, ang buhay na wala hanggan sa pangunan dalangin aming malapastor dahil children, yung abang lingkod. Pagpalaan mo sila ngayon ng gansing pagbabalik sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa lahat ng ating mga minamahal mga viewers, ati ating mga minamahal mga kapatiran, sa abroad, sa lahat, may mga loved sa na naakay natin sa gawain ng Diyos. Mga foreigner brethren, mga foreigner loved ones ang ating mga blabid kapatiran. Let us, let us pray. Sundin yung panalangin. Father, in the name of Jesus Jesus, thank you so much for your gospel, the power of God unto salvation. Lord, there is Jesus, I believe in you. I trust in you. Lord, there is Jesus, make me a real Christian. Thank you so much, Lord, that you born and died on the cross of Calvary to save me from eternal damnation. Lord, there is Jesus, I accept you now as my Lord God, Savior, Redeemer of my soul. In Jesus' name, Amen. Yes, Lord, it is Jesus. Forgive their sins, O Lord God. Save them and their loved ones, o Lord God. Bless them physically, materially, financially, and spiritually. And write their names in the book of life heaven, now and forever. Bless them, Lord God, in Jesus' name. To the first, beloved pastor, Evangelist Willis, Radha, and Meda the prayer of a righteous man a much. In Jesus' name, Amen and Amen. Lahat muna ng ating mga kapatiran na nasa ng mga bahay, magkaisa muna tayong manalangin kung ano man po ang inyong mga pangailangan. At kung kayo po ay ready na sumama sa ating Holy Supper ngayon, sa inyong panunood, kailangan meron din po kayong ano, Grapes. Kaya tinapay. Yan, tinapay. Dapat pagka meron tayong ulit sa every last Sunday of the month, kung kayo po ay makikisa sa ating Holy Supper, yan po ang iyanda ninyo. Tinapay at saka itong grapes. Huwag yung malaking baso. Katamtaman lang. Ito po, okay lang to. Dito sa mga kapatiran natin, naka-plastic, tapos meron silang tinapay. Kaya pag tapos natin mag-pray lahat patungkol uh, sa Holy Supper, sabay-sabay tayo, na kakain muna ng tinapay, tapos itong juice, grapes juice, para sa ating Holy Supper. Yan, yan ang ating iri-ready. Para sa ating Holy Supper na mga kapatiran dyan sa abroad, mga kapatiran natin sa iba't-ibang mga lugar na hindi nakakadalo ngayon dahil lockdown. Maraming nagte-text na sila nanonood lang sa bahay nila. Kaya kayo po'y sumabay na lang sa ating Holy Supper kung kaya nyo po na ready pa ang inyong sarili sa ating Holy Supper. Meron pa kayong oras. Tayo mo ng lahat ay manalangin sa ating mga sa ating mga lahat ng mga kapatid na may mga pangailangan. Sama-sama muna tayo mag-pray. Opo, mapagpalan Diyos, sumambanahan sa Panginoon Jesus. Sa pangunang dalangin, aming malapastor, sampunang bilabi aming ng children, mga manggagawa, malapain nung lahat na mga kapatiran na may mga sakit, may mga problema, may mga pangailangan sa iyo sa oras na ito. Ang kalamang kasalanan na nababalik-balikan pa na gagawin, noon. Patawarin mo kami, malapay noon. Hugasan mo kami ng banal na dugo ng mago sa krus ng kalbaryo. Lahat ng mga kapatiran may mga sakit, pagalingin mo sila. Kalamang problema yung lutasin mo. Magpalain mo lahat sa physical, material, financial, spiritual na bagay lahat ng mga kapatiran Sa pangalan ni Jesus, dahil sa ating ating mga sarili, hallelujah, demons upon permanent sicknesses and diseases, cast out, cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus' name. Lahat ng uri ng mga sakit, karamdaman, cancer, leukemia, TB, asthma, diabetes, cast out in the name of Jesus, pangina ng katawan, cast out in the name of Jesus, problems be solved, lahat ng klase ng mga problema, Maalis ka at maluta sa pangalan Jesus, kahirapan sa buhay. Maalis ka sa mga anak ng Diyos. Hallelujah! Cast out sicknesses. Be healed, be healed, be healed in Jesus' name. Problem is resolved. Poverty and vices began in Jesus' name. COVID-19, wipe out, cast out in Jesus' name. Lahat ng klase ng mga sakit, karamdaman na kumakalat sa iba't ibang bansa, sa buong mundo, sa aming bansang Pilipinas, dito po sa lugar namin, Huwag mong pahintunutan malapay noon halong magkaroon ng sakit ang mga anak ng Diyos. Palakasin mo kami sa pangalan ni Yesus. Sa pangalan ni Yesus. Ingatan mo po kami lahat malapay noon sa mga kalamidad, sa lahat ng mga mangyayari sa sandibotang ito. Ingatan mo kami malapay sa pangalan ni Yesus. Protect us Lord God in Jesus name. Amen and Amen. Purin natin malapay ng Yesus. Dahil yung umawit muna lang ating awitin para sa Holy Supper. Para ianda natin ating mga sarili. Pati ating mga viewers, kung meron pa kayong oras, kaya nyo pa yan. Maganda lang kayo ng tinapay, kahit na uh, anong asing tinapay na lang, na pwede nyo makain dyan. Crackers, yan, pwede na rin yan. Wala kayong oras na nag-prepare at yung great juice, yung ating gagamitin uh, sa ating Holy Supper. Habang tayo, umaawit muna, sigapin natin madama ang presensya ng Mahalapay noon, para wag masayang ang ating paggalaw sa gawain ng Diyos. Pati ating mga beloved viewers, lahat tayo, magpuring muna. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. hallelujah hallelujah praise the lord hallelujah praise the lord hallelujah praise the lord hallelujah Yes, Lord. Oh, glory to God, glory to this Jesus. Glory to God, glory to this Jesus. Glory to God, glory to this Jesus. Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. I love you, magkaisa malalangin. manalangin. Opo, mapagpalang Diyos ang ambalan sa mga pinakamamalap ng Jesus. Patawarin mo po kami sa lahat na ay makasalanan na gawa. Mahalap ang Mga kasalanan na hindi pa napagsisiyan, patawarin mo po. Mahalap ang mga anak. Ugasan mo kami na yung kabalabala ng dugo na umagos ako sa kalbaryo. Mahalap ang bawat araw na lumilipas, mahalap ang inoon, bawat oras, mahalap ang bawat nangyayari sa sandibutan ito. Lahat ay pinapahintulutan mo, Mala na Panginoon. Bila kami po narito sa iyong gawain, minsan pa, mahal Halo Panginoon. Hallelujah. Kahabagan mo kaming lahat. Bigyan mo kami ng kalakasan, kalusugan, buhay at hininga, upang kami po ipatuloy na makapaglingkod sa iyo. Lahat na rito, narito mala Panginoon, ano mamang kamalian, kasalanan, patawarin mo, ugasan mo kami ng kabanal-banalang dugo, na umago sa usang kalbaryo. Gawin mo kaming kaya-aya, karapat-dapat sa aming pagsalo sa Holy Supper, sa na Napunan, Mala Panginoon. Pagpalay mo lahat ang mga kapatiran. Magyang aming mga nanonood, Mala Panginoon, ang mga pakikisa sa Holy Supper, Mala Panginoon. Pagpalay mo rin sila. Madama nila may matamis na presensya. Pagpalay mo kami lahat sa pangunang dalangin aming malapastor, Evangelist sa Adalmeda. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Awakan natin ang ating mga tinapay. Unang Korinto 11.24 At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, Ito'y akin katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin niyo ito sa pag-aalaala sa akin, kainin natin. Awakan natin ang ating mga grapes, juice. At ganyan din naman, hinawakan ang saro. Pagkatapos sa makahapon, na sinasabi, ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin niyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-alaala sa akin, inumin natin. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God!

Lahat na nandito sa ating gawain, magpalehans kayo, magpalehans. Magpalehans sa lahat ng mga kapadyang punta nito sa harap. Eh. At mga viewers, magpalehans nyo natin, mga kapadyang lahat ng mga nakisa sa ating huli sa atin. At lahat, kung may pangailangan, may pang problema, may mga sakit, lahat tayo, punta natin sa harap para magpalehans kayo.

God bless you sa ating mga nagpapawit. Tayo ay tumayo at magtaas ang ating mga kamay. Sigaw tayo ng hallelujah, praise the Lord, three times sa mga kapalit ko. Para lahat tayo ay mapalaya na ng malapay noon sa ating mga karamdaman. Isipin natin ang ating malapasura na naglayan sa atin. At sa ating pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, tayo lahat ay sisigaw galing sa ating mga puso. Parang ating mga sakit, ating mga problema, lahat na natitira ng mga gawa ng kaaway sa ating katawan ay malaglag na pagtalo natin. At tayo sabay-sabay, sama-sama tayo, pati mga viewers sa atin dyan, mga nasa bahay, kayo pang makipagkaesa para lahat tayo pagpalain ng Malapay Nuhon. Taas ang kamay, sigaw sa talon. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan natin yung Malapay Nuhon. Sabi natin, I love you, Jesus! I love you, Jesus! I love you, Jesus! I love you, Jesus! I love Jesus. Amen. Purin natin malamang Jesus. Kaya sa ating mga kapatiran, na ating mga viewers, Hallelujah. Sabi ko nga kanina mga kapatid ko, eh, don't waste your time in doing nothing, but spend your time in serving our dearest Jesus. Kung nagkamali man ako ng pronunciation ng ginamit na lingguay kanina mga kapatid ko, ito na po yung ating talagang panahon. Don't waste your time in doing nothing. Huwag nating ubusin yung ating oras, yung ating buhay, yung ating panahon sa ginagawa nating walang kabuluhan, walang saysay. Gumagano eh, wala talaga. But spend your time in serving our dearest Jesus. Yung ating oras, yung ating buhay, ito na yung panahon natin na maglingkod sa Diyos. Amen para yung ating treasure, yung ating mga kayamanan, yan ay gamitin na natin para sa gawain ng Diyos. Amen! Malapit na babalik ang mahal na Panginoon, kaya maglingkod tayo sa Diyos. Hallelujah! Tayo pindala ko muna sa ating monthly offering, sa ating special offering. Hallelujah! Nandito yung ating box. Praise the Lord! Para sa lahat ng ating mga kapatiran na magbibigay, na ating monthly offering para sa ating Holy Supper sa ating mga kapatiran. Everybody say praise the Lord. Tayo <laughs> po'y manalangin sa ating monthly offering, Brother Chris. Palalangin yung ating monthly offering mga kapatiran na ibibigay para sa ating gawain. Diyan. Patong mo sa upuan. Amen. Dahil natin magkaisa, ay panalangin natin ang ating monthly offering, mga kapatiran, mga adult choir, lahat po tayo, mga kapatiran. mga viewers ang ating gawain po dito sa ating Pastoral House Chapel ng Barangay Nagsabaran, Bangala Union Wednesday, Friday, and Sunday po ang ating gawain pag-araw po ng Merkulens, alas 12 hanggang alas 4 ng hapon, pag-Biernes overnight prayer natin alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga ng Sabado at pag-Linggo ang ating gawain makapalig ko, ay nag-umpisa po tayo alas 10 ng umaga natutapos po tayo alas 4 pero dahil sa Holy Supper natin ngayon, nagdagdag tayo ng ating mga patutuo at uh, nagdagdag tayo ng ating oras para sa ating Holy Supper. Minsan lang naman yan, tuwing, tuwing last Sunday of the month, Holy Supper natin ngayon. Kaya, ang ating gawain din sa Facebook Live, lagi nyo kami mapapanood. JMCIM Bangkar. Yan, panoorin nyo po ang ating gawain. At uh, sa ating pong Facebook Live, sa ating Jesus Miracle Hour, ating pong magagamit na uh, oras ay alas 9 o alas 10 ng gabi. Gabi-gabi po yan mga kapatid ko, lunes hanggang linggo. Basta tayo po binigyan ng oras sa malapay noon na kaya natin gawin, ang mag-program, nagpo-program po tayo. Pero minsan napapakinggan nyo naman lang po at napapanood yung preaching ng ating malapasto. Ang ating gawain po yan. At sa bagi, ang ating gawain ay Merkulis, Biernes at Linggo rin. Pag Merkulis, alas 12 hanggang alas 4 din ang hapon. Pag Biernes, wala po overnight prayer doon, kaya sa umaga. Ang ating gawain doon ay umaga, alas 10 na umaga hanggang alas 3 ng hapon. Dahil pagkatapos ng overnight prayer, uuwi pa tayo dito sa Pastor Lawrence Chapel natin sa Manggar para mag-overnight. Bingo, ang gawain natin doon, alas 8 ng umaga hanggang alas 2 na hapon. Kaya ang ating gawain ay sabay-sabay po yan. Luzon, Visayas, Mindanao, Merkules, Biernes at Linggo. At sa ating radio program, sa Facebook Live natin, sa Jesus Miracle Hour, yan, mapapanood niyo po kami. At ang inyong abang lingkod, sampu na ang mga anak na nag-aasikaso na ating gawain. At uh, tayo po ay nagpapasalamat sa tagumpay ng ating gawain na naman sa buwan na ito ng Marso. Amen. Pinagpala naman tayo ng ating mahal na Panginoon maging sa mga kaluluwa nating nailalapit ng Gawain na mahal na Panginoon. Sa pangunang panalangin natin, mahal na Pastor, Evangelist Willis Stradal Meda. Palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang ating Pastor House Chapel ay matatagpuan nyo po dito sa Barangay Nagsabaran, Banggar, La Union. Araw-araw nandito po kami sa Pastoral House. At sa baknota ang ating Pastoral House po ay sa Barangay Baki, Baknotan, La Union. Basta't kayo po mag-text at tumawag sa number po ng inyong beloved OP, 0929-816-0830. Yan na lang po munang... Tawagan nyo ito i-text it nyo po para masasagot nyo po kayo. So 0918, yan po ang aking number, 0918-816-0830. Hindi po ako nagpapalit ng number, kaya itong cellphone ko maliit lang oh. Nandito lahat ng mga pangalan ng mga kapatid, nag-text at tumatawag. Nandito kayo. Madali kasing ipag-pray, ilehance para matanggap natin ang pagpapala sa pangunang panalangin natin malapastor. pastor. Amen. At sa sweetheart ko, meron din sa 0921-7777. Uh, Zero 0921 nine two one seven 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 five nine eight two. Tawagan niyo rin po at mag-text po kayo. Dahil pag nag-text kayo sa kanya, tumawag kayo, sinasabi rin sa akin para ipag-pray natin ang inyong mga pangailangan. God bless you sa ating mga kapatiran. Pagpalain nila at ating pinakamamalamang Jesus, magpakainit tayo sa paglilingkod sa Diyos. Amen. At tayo po mga kapatid ko, ang ating pakikiramay sa lahat ng mga kapatiran natin na Hallelujah. Matatapos na bukas. Ang uli nating iatid eh, eh sa antungan, sa mga hindi nakakakilala at na traso ng pagdalo, ngayon nyo lang nalaman, ang ating beloved nanay, Remedios Cadiz, ay kinuha na ng mahal na Panginoon. At bukas ang libing niya, nako, maaga pala tayo, kailangan pumunta ron. Ang labas doon sa bahay, alas 8.30. 8.30. Kaya kailangan, nandun na tayo ng alas 6 para makapag-service pa tayo ng isang oras bago lalabas sa bahay. Dahil hindi na tayo, baka hindi na tayo sasama na makipaglibing. Kasi ipapasok po nila sa simbahan daw ng katoliko. Isimba pa si Nanay Remedios. Isisimba pa ng mga loved ones ng mga katoliko. Ayala e tayo pagpalain ng mahal na Panginoon. Bago tayo matapos sa ating gawain, para na tayo pagpalain, huwag natin kalimutan yan. Tayo muna lahat ay mag-closing prayer para sa ating live program pala. Naisingit na natin yung announcement. Ating closing prayer muna, tayo, tayo natin tumayo muna. Hallelujah. Brother Chris, mag-closing prayer muna ulit sa ating banalagawain na natapos sa banggar at sa Baki. Pagpalain din at ating marapain Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po sa ating pong beloved organ preacher. Hallelujah. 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 Opo na kailang mapagpala po namin, Ama, na sa langit. Sa pangalan mo po, aming pinakamamahal na Panginoong Su so Kristo, Hallelujah, may pa. Kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat, pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 na iyo pong pinagpala, ang iyo pong balagawain. Hallelujah, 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 maraming maraming salamat po, pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa... Hallelujah, halleluya, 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 sa paglangis mo sa lahat ng matumayo sa banal na pulpito, pinakamamahal na pinoon, Hallelujah, hallelujah, maraming maraming salamat po sa igit sa lahat, sa ng kadiktasan Hallelujah, hallelujah na aming napakinggan, pinakamamalapay noon. Hallelujah, para sa aming mga kaluluwa, pinakamamalapay noon. Hallelujah, maraming maraming salamat po sa aming pong pagpupuri ng uh, Joyful Song, Solemn Song, bagi sa mga buhay na patutuon na aming napakinggan, na hallelujah, bagi sa mga nagkapatirang mga ang mga nagpatutuo, maraming maraming salamat po sa gabay at patnubay mo sa kanila upang maihiyag nila ang uh, mga ilang bagay na ginawa mo sa kanila para sa kapurian mo. Hallelujah sa mga manunugtog, sa mga mga awit, Jelil Square, Malapay noon, sa mga Paine square, square, Maraming maraming salamat po na sila po ay iyo po nga nilang isan at pinagpala sa kanilang mga papuring awit yung makalangit sa iyo, pinang na noon sa mga papuring awit na kanila pong inawit. Maraming maraming salamat po, pila na on noon sa lahat ng bawat Hallelujah, haleluya mga kapatiran, pinakamamalapay na kadalo. Hallelujah at sa amin pong uh, Uli Saper, pinakamamalapin Maraming maraming salamat po. Hallelujah at ganoon din po. Hallelujah sa... Hallelujah. Pagkilos mo sa aming kalagitan, sa mga tamis na presensya, na patuloy mo ipinadara mo sa aming pinakamamalapay na painoon. Hallelujah. Hallelujah. At sa aming pong pag-iwahiwalay, pinakamamal na sa hapong ito, kung paano po iningatan, Aleluya. Ang lahat ng aming mga kapatiran na maluwalat at ligtas na nakarating sa lugar pong ito, ganun mo po sila muling ingatan sa kanila pong pag-uwi sa kanya-kanya nilang mga tahanan. dalangin namin sila po ay makarating yung at ligtas sa pangalan mo sa unang dalangin ng aming beloved pastor, Willie Estrada Almeida sa Matamis at makapangyari pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Upo muna kayo sandali. Upo muna.